Hello, all-in-one vlogs, my recipes. Hi sister, like done sister, thank you so much. Just finished bath. Just finished bath, guys. Thank you so much for coming, all-in-one vlogs. Recipes, just finished bath. Just finished bath. Thank you so much, guys. Just finished bath, guys. All-in-one vlogs, thank you so much. I will pin you all-in-one vlogs. See, I have many viewers. So I will pin you all in one box, my recipes. So I'm going to watch your videos now, all in one box, my recipes. To be waiting and the rains for me. You will at the crossroads once again. Guys, thank you so much guys for coming. Mama Property. Mama is laughing. Hello, Ma'am House. Night vote, always night vote. Why night vote? Ganda pa, thumbs up. Hello, everyone. It's funny, right, guys? Nobody's coming here. Why? Good night, all. Happy night. Hello, everyone. Hello, Miss Maria. Good night, baby. Love you too. Guys, thank you so much, guys, ha. Idol Henry, shout out. Idol Henry, kumusta ka naman, Idol Henry? Idol Henry, kumusta ka naman? Shouty, Idol Henry. Henry, katatapos ko lang naligo, iniwan ko to. Yan o, 56 minutes na ako. Iniwan ko siya bago mag-start. Ayan o, karating ko lang dito, Idol Henry. Idol Henry, thank you so much for coming. Idol Henry, ba't di ka na nagla-live? Baberal na mga videos mo no. Baberal yung mga ano. Tapos na ako sis, ha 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 ha. Sis Tekoy, katapos ko naligo, nagsampay pa ako. Tulog na tayo sis. Ano, naka 1 hour na ako sis Tekoy. Iniwan ko to mula bago mag-start. Tapos naka 56 minutes na pala yung pagligo ko. 'Di ba? Yan, salamat Alvin Henry sa pagbisita. Katapos ko lang maligo. Del Henry, bakit di ka na nagla-live? Sis Tekoy, saan ka dito sa ano, sa Hong Kong, Sis Tekoy? Sis Tekoy, saan ka dito? Di ba sinabi mo na dati? Nakalimutan ko. Saan ka dito? Magkalapit lang tayo, di ba? Idol Henry, mag-live ka. Marami na po. Idol Henry, mag-live ka ng vertical. Kasi bago ako mag-start, umabot ako ng 30 ang viewers ko. Tingnan mo yung mga yung mga viewers ko sa sa vertical ko, ang lalaki ng mga views. Legit yun, Idol Henry. Yan, chatting ka, di ba? Oo, sis Tekoy. Nasabi mo na sa akin, oh, Shung Shui pala. Oh, tama, Shung Shui. Magkalapit lang pala tayo, sis Tekoy. Sis Tekoy, magwa 1 hour lang ako. Ayan, oh, 58 minutes na ako. Yan, pero kung dadami pang bigay ni Lolo, hindi na tayo mag-end. Sis Tekoy. Sis Tekoy, tingnan mo, ang dami kong mga views kanina, umabot ng 30 bago ako mag-start. Bago start lang naman to nagbibigay si Lolo. Idol Henry, bakit di ka na nag-PM sa akin, Idol Henry? Ha? Yan si Idol Henry, porket sikat na, di na nag-PM. Oo, okay lang, kanina pa ako nagtusok sa'yo. Salamat, sis Tekoy. Oo, ako din. Sis Tekoy, hindi na ako kakalive ng streamer kasi laging busy, alam mo yun.
Idol Henry, yung daya mo. Sikat ka na. Porket sikat ka na, hindi ka na nag-PP. Monetize na sa Idol Henry, hindi na yung nag-PPM. Si Stekoy, dinig ba ako si Stekoy? Si Stekoy mag 1 hour lang ako. Wala na eh. Wala nang bigay si Lolo. So, dalawa na lang yun. Yan. Sige, tikitan ko muna yung ano. Oo, ako din. Wala na si Lolo. Diana Idol Henry, hindi nag-message. PPM. Si Stekoy. Porket sikat na yan, porket nagbabiral na yung mga videos niya, no pansin na yun sa Idol Henry. Tignan ko nga yung ano mo. Tignan ko nga yung white tea mo. Bakit ang tagal? Ba't 14.5 pa lang? $14.5? Idol Henry, nagana ba yung ano mo? Bananas mo? Idol Henry? Gumagana ba yung bananas mo, Idol Henry? Diyan ka pa, Idol Henry? Idol Henry, binus kita ng ano, 5K. Nasaan mo ba yun? Check ko nga. Gumagana ba yung bananas mo? Kasi dapat magiging 18 yata yan eh. Saglit, may kopya naman ako dito. Daya mo, Idol Henry, di ka nag-PPM sa akin. Tony Mix 1980, like 11 Lods. Thank you so much, Lods, Tony. Lods, Tony, mag-ano din ako, mag-end na rin ako. Kasi eksakto 1 hour. Iniwan ko to kanina, pagbalik ko, 56 minutes siya. Naka 56 minutes ako, Lods, Tony. 56 na wala ako. Ngayon, 1 hour na siya, Lods, Tony. Thank you so much. Mag-end na din ako. At tapos ko kasi naligo, Lods, Tony Mix 1980. Dali na rin yung daya mo, di ka nag-PPM. Lord Sonny, thank you ha sa pagpunta. Salamat. Ayun, naka 1 hour na ako, 1 hour and 1 minute na. Saglit, dito ko muna kakausapin si Idol Henry. Ayan, so bye-bye na guys ha. Idol Henry, di ka nag-PPM. Double check ko na lang mamaya, no? Baka kaya tutulog na tong lalaki. Wow, sana all daming viewers. Idol Henry. Ang daming views. Kako sana. Idol Henry, PM ka naman. Hindi ka man lang mag-PM. Daya mo. Monitors lang, din nag-PM. Bahala ka sa buhay mo. Idol Tony. Yan. Good night, Idol Henry. Idol Tony. Yan si Stekoy. Good night, kaya tumalis ka na dyan. Bye guys. Mag-end na ako ha. Thank you so much. Ay mamaya. Bababay na ako. Kala ko matutulog na yung lalaki. Yung ring daya mo. PM ka naman. Ay. Saglit niya, iti-double check ko muna yung ano mo. Kasi dito ka naman eh. Kopya ko. Para mamaya monitor ko. Wait lang. Ay, buhay. Idol Henry, diyan ka pa? Idol Henry, diyan ka pa? Idol Henry. Ayan, ito na. Dapat magiging 17.3 yan. Bakit in-start kita 14.3? Bakit hindi gumagana ba? Double check na natin mamaya. Ba't ang tagal? Ang ano pa kitang inano? March 18. May 14.5 pa lang. Buting ano yan, Idol Henry, maging 17 plus. EL3, thank you so much. I will pin you EL3. Double check ko na lang, Idol Henry mo. Daya mo, hindi ko nagpapamessage. EL3, I will visit your channel. Yan, Lord Sony.
Puntahan na nga kita. Gamitin ko itong isang sipot ko. Tony Mix Vlog. Ito ba yung main mo, Lods? Yan, bago ako mag-end guys ha, bisitahan ko muna kayong tatlo. Ba't nagpalit ka ng pangalan, Lods Tony? Lods Tony, 3 months ago pa yung ano mo. May comments ako sa'yo sa 3 months ago. Kasi full red ako, oh. Naka full red ako sa dito sa ano, gala kasama mga kaibigan ko. Ayan no, hindi ka pa nagbasa ng comments. Upcoming live ka ba, Idol Tony? Idol Tony, ba't di ka na nagla-live? Tony Mix Vlog. Idol Tony, Lods, bakit di ka pa nag-ano? Hetchilin, Team Paangat, hello po host, hello, gandang Hetchilin, thank you so much for coming. Mag-e-end na din tayo guys, no? Tikitan ko lang saglit tong ano. Ayan, sis Hetchilin, dikitan kita ha. Ayan. Nadikitan na kita, yung alam ko eh. Sis Hetchilin, dikitan na kita. Tignan ko kung nakakomments na ako sa mga videos mo. Hindi po load, second account ko to loads. Kaya pala sabi ko, bakit ganitong mga upload mo? Hindi pa pala tayo dikit, sis Hetchilin, Team Paangat. Di ko alam saan kita na ano, kay ano ata kay Mahal Felix. Tama ba yun? Sis Hetchilin, ayan o, dino-all-bill na kita. Yan o, dito ako sa time visiting with my brothers and sisters. Magko-comments ako ng 5 videos mo. Sis Hetchilin. Parang ako, sis Hetchilin na. Yan, habang magko-comments ako, nasa harang mo ako. Time visiting with my brothers and sisters. Time visiting. Yan, shoutout po sa lahat. Thank you po host sa jacket, most welcome. Sis Hetchilin, magko-comments ako ng 5 videos mo ha. Si Lods Tony. Lods Tony, ano ulit yung sa mong account, yung main? Diba Tony? Ano siya? Tony? Tony Mix Vlog Official, di ba? Tama, Tony Mix Vlog Official. Parang ano na to, malaki na oh. Sana all 10.8. Loads Tony. Ay no, may nagko-comments, but nag-zero yan. Thank you po host. Ayan. So, sige, tikitan muna kita bago ako mag-end. Sis Hetchilin. Yan, Loads, andito ako sa ano mo, sa videos mo. Yan, dikitan ko muna kayo na anong sis Hetchilin. Sunday evening, 22 hours ago. Lakas ng hangin dyan, Loads, may bagyo pa dyan. Attack and strong wind. Malakas, may bagyo ba dyan sa ano? Thank you po host, most welcome, sis Hetchilin, Team Paangat. Kay Mahal Felix, bakit na nadikitan? Sis Hetchilin, ano lang siya, isang oras lang ako. Mag 1 hour and 15 minutes na lang tayo. Yan. Magko-comments muna ako sa inyong dalawa bago ako mag-end. Tig pa 5 videos kaya. Kasi ako pag hindi ko napuntahan at dinikitan ko na siya, 5 videos ang mga kino-comments ko ba. Kaya nagpapaharang lang ako habang nagko-comments. Yan, salamat po sa pagbisita guys. Loads, hindi na kita nabibisita Loads. Hindi na kasi ako nakakapag-live ng ano. Yun na, so 5 videos Loads. Rainy afternoon. Ganda naman ng ano. Ganda ng view. Have a rainy afternoon. Yan. Didikitan ko din si Sis Hetchilin. Ganda ng view mo dyan, host. Oo, kasing ganda nung host, Sis Hetchilin. Kasing ganda yung host, Sis Hetchilin. Mag-comments ako ng 5 videos niyo na ano. Ni Lods Tony, Sis Hetchilin. Sis Hetchilin, saan kita nadikitan? Oo, maganda yung view. Kasi walang naglalaro ngayon ng ano. Sino yung lalaki? Nanonood pa. Have a rainy afternoon. Nagpaparang lang ako ha, Lods. Have a rainy afternoon.
Yan. So, third video na ako, Lods Tony. Tapos next ko si si Sechelin. Wow, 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 wow. Galing ni Nightboot. Nagre-replay. Ganda ng view mo dyan, house. Yes po, Hechelin. Excuse me. Salamat sa paganda-ganda mo dyan. Kay gandang Anikal, ikaw din, idol. Ayan, idol na kita tuloy. Idol Hechelin. Loves you, di ba? Yan. Lods, nandito na ako sa tatlong video. Chinek ko yung mo, yung main mo. Yun, hindi ko tuloy napanood yung kay Cloudy Afternoon. Yan, nagpaparang ako guys ha. Habang nagko-comments ako, Lods Tony, si Sechelin. Yan, Cloudy Afternoon. Ang ganda naman ng Cloudy. Lods Tony. Cloudy. Cloudy looks beautiful. Apat na videos na ako, Lods ha. Patangiksin ng mga ads mo, Lods Tony. Nasa siya. Ayan 15 seconds, 10 seconds. Ayan Ayan hindi ako nag-i-skip guys ha. Ayan pinapanood ko. Ang iksi ng mo, Lods Tony. Asan na ba yung mo? Ayan 15 seconds, 10 seconds. Yan, Idol Kevin's vlog. Ayan ang gwapo ni Idol. Ang gwapo ni ni Lods Tony. Yan, Kevin's vlog, Idol. Shout out. Ayan. Idol Kevin's, didikitan rin kita ha, bago ako mag-in. Ayan nagpaparag lang ako ha. Mag-aarang ako ng 5 videos na. Idol Henry PM, Idol Henry. Ay, napanood ni andyan ka pa pala, Lods Tony. Gapo mo. Tingnan mo, Lods Tony. Pang 3 videos na ata to, 4. Nagpapaharang lang ako ha. Ang iksi ng mga mo, Lods Tony. 15 seconds, 10 seconds na. Adol Kywin, sidikitan na rin kita ha. Henry Abag Vlog, hi po from Hechelin. Guys, please supporting connect each other, guys. Mag-end na din tayo, guys. Ha? Mag-ano lang ako sa inyo, mga comments ng 55 videos lang kayo. Ano ba itong nadikitan ko kay Lods Tony? Yung highlights niya sa quick live. Ay, oo nga. Okay na yan. Marami na akong quick live niyan. Henry Abag Vlog. Tawa ng tawa si Tiyatawanan ka ni na Idol Kevin's vlog. Idol Henry. Ayan, ang iksi ng mo. Ang iksi ng mga ads niyo, nagpaparang ako guys ha. Kasi pag hindi kita nadikitan, at once na dinikitan na kita, 5 videos talagang ko. Pag sinipag ako, pag konti lang didikitan ko, dadamihan ko yung niyo, comments ko ba. Ganun kasi ako, pag hindi ko kayo napuntahan at didikitan ko na kayong ng ayun. Saka ako magdidikit ng mga 5 videos pataas ba. Pag marami, isa, dalawa, ganun. Pag maraming didikitan ba. Yan. Dan harang Lods ha. Pang 5 videos na ako. Yan. Next natin si Hechelin. Si Idol Henry, hayaan mo na yan. Si Idol Henry, marami ng viewers yan. Kahit di mo nadikitan. Idol Kywin, kahit di mo nadikitan yan si Idol Henry, dami ng views. Daming nanonood dyan kay Idol Henry. Daming nanonood dyan si Idol Henry kahit hindi yan gala. Ayan, magko-comments muna tayo kay kay Lods Tony. Nakailang videos na ako, Lods Tony. Pa 5 videos ako. Lods Tony, dami ko nang na-miss na live ng mga videos mo sa main. Ba't walang mga pula-pula tong ko sa'yo? Dinidikitan na kita Nagko-comments ako sa mga videos mo, pero ba't walang pula-pula? 6 days ago, 2 weeks ago, 4 weeks ago. Saan ba pinakalas na ko dito sa Lods Tony? Oo, nandito ako sa mo nun kasama mo yung may kasama kang nag-live. Sana all maraming views, Lods Tony. 1, 2, 3, 4, 5.
Yan, last videos na to ha, Lord Sony, tapos si Sis Chilin naman. Idol Henry, PM mo nga ako, Idol Henry, sa WhatsApp. Ang daya na Idol Henry. Na-monetize lang, di na tayo kilala guys. Highlights ulit tong pang 5 videos mo, Lord Sony. Yan na. Yan na. Ba't walang harang to, Lods? Baka nasa gitnang harang mo. May harang ba to? Hindi ko napansin. Basta ganyan lang siya. Oh. Tingnan natin. Yan o. Yan. Ito oh, si Chilin. Dikitan mo na yan sa Idol Tony. Si Lods Tony. Yan ang gwapo. Oh, kita mo naman oh. Cute. Tutok talaga Lods Tony. Di ba? Yan. Idol Kywins. Hindi ko natitempuhan yung live mo, Idol Kywins. Nagla-live ka ba ng String nerd? Nanonood pa yung lalaki. Tulog na ata. Wait na, check ko. Nakakaya. Yan, nanonood pa siya. Ayan. Oh, last videos na to, Lord Sony. Bibilisan ko na mag-comments. Para madikitan ko na si Chilin bago ako mag-end. Baka isang videos na ako kay si Chilin. Ayan, heart na lang ako sa 5 videos mo na highlights na live. Heart. Ayan, ibig sabihin yung heart, love kita, Lord Sony. Ayan. Yan, si Hechelin na tayo, guys. Sis Hechelin. Si Hechelin, kay Mahal Felix, bakit na nadikitan? Click nga 3, 4, 5. Ay, 1, 2, 3, 4, 5. Tama, 5. Ito kay si Hechelin naman tayo, guys. Ako, dikitan mo, host. Matagal na kitang dikit. Pati puso ko, dinikit ko na sa'yo, Idol Henry. Lods, tapos na yung 5 videos mo, Lods. Ayan. Yung mga iba nga, tignan yung mga nagko-comment sa mga videos ko, hindi ko nga nababalikan eh. Ayan. Pag pumunta lang ng live ko yun, at may time ako magsukli-sukli, sinusuklihan ko talaga. Ayan. Pero kung busy, dito ako kasi sa sa time visiting with my brothers and sisters. Idol Henry, mag-PM ka naman, Idol Henry, sa kahit sa WhatsApp man lang, monetize ka lang, di mo na kami kilala. Ay, gwapo naman, akin ka na lang. Wow, sana all. Sino si Hechelin? 3 sila, oh. Si Idol Henry, si Lods Tony, si Idol Kywin. Sino sa kanilang 3? Si Hechelin. Sino sa kanilang 3? Si Hechelin. Sino sa kanilang 3 nagupuhan ka? Agoy, sana all, Lods. Pati puso dinikit. Lods Tony. Oo, matagal ko na yung dikit sa Idol Henry. Pati puso ko, dinikit ko na rin dyan. Kaso hindi na tayo kilala niyan. Nung na-monetize na, wala na. Hindi na tayo kilala na Idol Henry. Wait lang ha. Nagpapaharang ako si Hechelin, no? Yan. Paparang muna ako kay si Hechelin habang ayan. Mag-ano muna kayo dyan. Haha, Lods Tony. Si Hechelin, sino sa kanilang 3? Kanino ka nagkukupon sa 3 kay Lods Tony? Kay Lods Tony ka siguro nagkukupuhan kasi pinakita ko yung niya. Yung picture niya. Yung video niya ba? Si Hechelin. Ayan. Second videos na ako si Hechelin. Tambay ulit. Ano to? Live ba to? Si Hechelin, nawala ka na si Hechelin. Parehas kayo ni Idol Kywin. Siguro nagkita na kayong dalawa, no? Nawala kayo dyan. Si Hechelin at Idol Kywin. Nako, nag-date yung dalawa. Silang dalawa nawala. Ay, andyan pa pala siya. Tony Mix 1980, dating dikit po ako sa puso mo. Ay, sana Idol Tony. Magjawa kang si Hechelin, Idol Tony. Lods Tony. Tamang-tama, partner tayo. Si Lods Tony, si Hechelin. Si Idol Henry, si host. Diba? Teamwork na pala tayong 4 dito. Si Hechelin. Naging kayo pala ni Lods Tony. Tapos ibubulgar ko, no? Nakala mo ito totoo, no? Si Hechelin.
Ayan, partner na pala tayo, Lord Sechelin. Yan. Sana all teamwork. Yan, dinikit ng puso ni Lods Tony. Yan, Lods Tony, hindi na unfair sa'yo ha. Lods Tony, hindi na unfair sa'yo oh. Yan, date kayo ni si Sechelin. May relasyon kayong dalawa? Si Sechelin ni Lods Tony? Ayan, sige, kayong dalawa na. Kami naman ni Idol Henry. Si Sechelin. Oh, partner na to. Ano tong tambay ulit? Silent ba to? Silent Ang dami namang soft drinks ng blue. Si Sechelin. Agoy, Sechelin. Uy, may relasyon tong dalawa na to. Magkakaalamanan na tayo dito, guys. Buti nanonood po yung lalaki. Uy, kailan pa kayo? Walang months na kayo, si Sechelin. Lods Tony. Bulgaran na to guys, no? Tapos sa mga pinupuntahan kong live. Na-timingan ko kayong magkasama. Nako, magkina talaga magjowa kayo, no? Si ba yan, host? Dalawang videos pa ako kay si Sechelin, no? O, si Sechelin ha. Paharang ako habang ako nagko-comments. Ayan, o, Sechelin. Sa harang mo ako, 322. Ayan, no? Dito sa sa tingnan natin kung ano. Dito ako sa tambay ulit. Ayan no, nasa harang mo ako, tambay ulit. 3:10 na, 4 minutes ata yung mo. Ayan, paharang muna ako. Habang nagko-comments ako. Uy, may relasyon yung dalawa. Uy. Uy, magkakainlaban yung dalawa. Kakainlaban ba talaga? Talagang kayo na. Lods Tony, ikaw may tinatago ka Lods Tony hindi ka nagsasabi. Tambay ulit, dami namang soft drinks. Daming soft drinks. Hoy, may relasyon kayong dalawa ha. Isasako na kita pauwi dito sa amin. Hoy, may something ata tong dalawa na to. Idol Henry, kumusta ka naman Idol Henry? Patalo ba tayo Idol Henry? Uy, may something kong dalawa. Kakainlaban na. Yahoo! May marites na pumasok na isa. Mag-comments ka naman kung sino ka. Asan na ba? Ayan, dito ulit ako makakomments. Ayan yung 4 minutes atin, 5 minutes si Sechelin ha. Nagparang ako Nasa muna ako. 2 minutes na lang yung harang mo. Yan tapusin natin yung harang si Sechelin. Daming soft drinks. 2 video pa lang to Ganito kasi ako pag nag-comments ako, habang nagko-comments ako, hinayaan ko yung ads, nagpapaharang ako sa mga pinupuntahan ko. Daming soft drinks. Kasi hindi ko na inaalam kung anong video yun pag nasa harang ako. Nagbibase ako sa title niya. Daming soft drinks. Daming soft drinks sa harap. Yan. Second videos pa lang ata ako. Another ads na naman to, si Sechelin mga 2 minutes ata. Yan, Idol Henry. Comments ka naman, Idol Henry. Idol Henry pala. Idol Henry Diamond. Idol Henry, pinataas ko yung mo. Dapat magiging 17 ata yun. Ito-double check ko na lang, no? Yan yan. Sis Sechelin tinapos ko yung video mo ng ay harang mo sa second videos na tambay ulit ata yun. Hoy, mag-date kayong dalawa dyan. Lods Tony, host, patay tayo dyan. May something tong dalawa. Idol Henry. Ay, si 20CH. 20CH, good evening. I'm watching from Japan. 20CH, thank you so much for coming. 20CH, done to your videos, 5 videos, 20CH. I finished comment your 5 videos a while ago because I saw you in Leia's live, 20CH. I saw you in Leia's live. So I already comments you in 5 videos. 20CH. PGK Mel, yo. Thank you so much for coming, PGK Mel, yo. Ang haba ng ads ni si Sechelin sa tambay ulit. Si Sechelin sige. Tapusin ko na lang yung ads mo, si Sechelin, ha. 5 minutes, tapos naging 2 minutes, tapos another 3 minutes.
Yan o, haba ng ano, ni sis, ano, sa tambay ulit. Daming soft drinks sa harap, o, di ba? Daming ano, ads mo dito, si Cecilin. Anong ginawa mo, ha? Turo mo naman si Cecilin. PGK. Thank you so much. Tapos, magpaparang na lang ako si Cecilin mo. Sa dalawang videos mo pa lang ako, ha? O, tignan mo. Nakailang videos, nakailang harang ka na si Cecilin. 5 minutes, 2 minutes, 2 minutes, tapos ngayon 3 minutes. Ayan, no. Paharang na lang muna ako second videos mo. Tapusin natin. O, diba? Ang cute ng profile ni host. Pinuri kong sarili kong ano. Ayan, PGK Mel. Puntahan rin kita, ha. Pero magta 30 minutes na tayo, guys, ha. 1 and 24 minutes. So, after 5 minutes, guys, ano na ako. Yan, nag-drop 20 CH is dropping na he dropping his link, guys. Please support and connect each other. Thank you so much. Then connect to the videos that you dropping off 20 CH. Ayan o, si Cecilin na 135. Tingnan natin kung harang na naman ulit yan si Cecilin. Harang sunod-sunod si Cecilin. Ayan na, parang ako sa ano, sa tambay ulit. You know, 122, 21. O, diba? Ayan ang haba. Cecilin dan po from Idol Henry. Eto na si Idol Kywins Vlog. Ayan, may kahati na si ano, si Lods Tony. Si Cecilin. Si Idol Kywins, tignan ko Idol Kywins kung kung naka-comments na rin ako sa mga videos mo. Pero I'm sure didikitan ko kayo, guys. 5 videos. Yan o, paharang lang muna ako kay si Cecilin. Ang haba ng harang niya. 5 minutes, 3 minutes, another 3 minutes, then another, hindi, 5 minutes, 2 minutes, then pangatlong harang niya to eh. 3 minutes ata. Yan. 29. Sige, paharang muna ako si Cecilin. Tapusin na natin tong ano. Ang haba ng harang mo si Cecilin. Sa tambay ulit. Ayan, kita mo naman oh, naging 5 minutes, 4 minutes ata yung nauna o 5 minutes. Yan. Idol Henry, PM po sa ano, sa WhatsApp. May tatanong lang ako. Oh, yan. O, diba si Cecilin? Third video na tayo si Cecilin, ha? Dito tayo sa ano, sa kakapagod magbantay. Harang ulit. Ay, wala nang harang. Sa gitna siguro tong harang mo, si Cecilin. Yan, kakapagod magbantay. Walang harang, sis. Sa gitna lang siguro to, si Cecilin. Comments muna ako. Pangatong videos to para si ano, sa Idol Kywins naman ang dikitan ko. Kaya mo na yan si ano, sa Idol Henry. Marami na yan manunod sa kanya. Lods Tony, ang iksi ng mga ads mo. 15 saka 10 seconds lang. Tignan mo yung girlfriend mo, si Cecilin. Girlfriend na agad. Si Cecilin. Tignan mo si girlfriend mo, si Cecilin, ang haba ng mga ads niya. Kakapagod magbantay. Ay, saglit lang naman pala to. 1 minutes lang naman yan. Ayun, 1 minutes yan. Tapusin na lang natin yan. Patapos na. Comments na lang ako sa 3 videos mo si Cecilin. Kakapagod magbantay. Saan? Nagbabantay ka lang, pagod na? Hehehe. O, ito na lang, hehehe na lang i-comments ko si Cecilin. Sana all girlfriend. Ay, ganda ng girlfriend mo, Lods Tony. Gwapo ka rin naman, Lods Tony. Bagay ka ni si Cecilin. Bagay din kami ni ano, Idol Henry. Wala na, lumabas na si Idol Kywins. Oh, diba? Date tayo ngayon. Yan, dikitan ko lang kayo bago ako mag-end. Dahil mo na yun sa Idol Henry. Ni-ignore lang ako niyan. Hindi yan nagko-comment sa mga ano ko, videos ko. Dahil sikat na yan sa Idol Henry. Hindi na tayo kilala, guys. Bakit kayo si Cecilin ni Lods Tony? Kung pares naman kayong may asawa, okay lang yun. Huwag nyo nang ipaalam. Huwag nyo nang ipaalam. Date na lang kayong dalawa, no? Andito ako sa pang-apat na videos mo na si Cecilin. Bantay na naman ako sa tindahan. Uy, gwapo nung ano ha. Nakuha namin ng picture. Kasama mo ba yun, sis?
Hetchelin, ano, tapos may nagwawalis. Wow, nice view. Nice view, soft drinks. Nice view, sis ganda. Ayan. Nice view, sis ganda. Soft drinks. Yes, nice view, sis ganda, soft drink. Soft drink, hindi soft drinks yun with S yun. O diba, single pa ako host. Ayun, Lods Tony, single pa pala yung jowa mo eh. Ano pa inantay mo, Lods Tony? Dagdagan ng panganay. Lods Tony, dagdagan mo ng panganay mo. Puro panganay, di ba? Lods Tony, tauhan namin yan sa tindahan po. Ayan, sana all may tauhan si Setchilin. Yan. Si Lods, si Idol Henry. Sikat na yan, di tayo kilala guys. Bira yan mag-comment sa mga live ko. Paparamdam lang siguro yan, tapos biglang aalis na gano'n. Ayan, dito na ako pang 5 videos mo si Setchilin na 1, 2, 3, 4, 5. Dito na ako sa selfie with my friend. Uy, Lods Tony, ang ganda ni si Setchilin, ang sexy. Lods Tony na all single, kaya nga, gawa ka na ng bagong panganay. Lods Tony. Uy, sexy naman ni si Setchilin, selfie with my friend. Saan ka dito? Ikaw ba yung nakapula o naka-white? Walang ads to, baka sa gitna to sis, Setchilin. Saan ka dito? Yung nakapula, ayan Lods Tony, kita mo naman, sexy, ganda. Ayan sana all, naka-sunglass. Saan ka dito? Si Setchilin. Ayun diba? Oh, shit ang ganda, Lods Tony. Gawa na ng panganay, Lods Tony. Lods Tony, gawa na ng panganay, Lods Tony. Ang ganda ni si Setchilin, no. Yung naka-red po ako, diba? Sexy pa, Lods Tony. Gawa na ng panganay para may kamukha kayong pareho. Diba? Sexy. Ayan ha, Lods. Bilisan mo, Lods Tony. Naku, maunahan ka ng iba. Single pa naman din yan si Setchilin. Ikaw rin. Diba? Diba? Ayan diba ang ganda? Sexy. Sana all. Sana all si Setchilin. Naka-sunglass. Diba? Wow, sana all. Baka may boyfriend naman dito si Setchilin. Ito, boyfriend niya. Mali dito sa 4 na yan. 6 pala. Andito yung partner. Si Setchilin, sino doon yung Sino doon yung mo, yung boyfriend mo? Sinasaktan mo si Lods Tony, ha? Si Setchilin, ha? Uy, sana all sexy. Yan? Hawakan yung yung chan ba yun? Lods Tony. Kagwapa naman ni Ma'am Hetchil. Kaya nga gawa ka na ng panganay nyo. Lods Tony, yan kita mo? Maunahan ka niyan. Lods Tony, no? Maunahan ka ni Idol Kai Wins. Naku, sino kayang boyfriend dito niya? May boyfriend dito si Huwag mong saktan si Setchilin, si Lods Tony. Sino dyan yung boyfriend mo? 3, 4, 5, 6. Nandyan sa 6 ang boyfriend nito. Diba? Harang na. Sabi ko sa iyo, si Setchilin eh. Ang harang mo ay nasa gitna. Diba? 11 minutes na. Yan. So mag-e-end na tayo guys. Dito pa tayo mag-date. Hindi pa naman natutulog yung lalaki. May 2 hours ko ata to. Yan sa team natin. Ayan, nag-end na. Ang ilang videos na ba to si Setchilin? Naka-comments na ba ako dito? Nice. Wala pang comments dito. Kita mo, nakalimutan ko. Selfie with my friend. Yan. Pretty, Sisi. Yan, you're so pretty. Hindi. Red one is pretty. The red t-shirt. Ito na lang comments natin. Red t-shirts. Beautiful lady. Ayan, diba? Tama ba? Beautiful lady, Lods Tony. Red t-shirt, beautiful lady. Tama ba? Beautiful lady. Okay na yan.
Kagwapa naman ni Ma'am Hetchelin. Ma'am Hetchelin, in love na sa'yo si Lods Tony. Gawa ng panganay. Haha, wala akong boyfriend dyan. Ayun, yun naman pala Lods Tony. Yan o, si Idol Henry nakikinig na lang. Siguro nag-e-edit yan. Si Idol Henry. Pang ilang videos na ba to? 1, 2, 3, 4, 5. O, naka 5 videos na. Ba't konti lang yung ano mo si Setchelin? 1 month ago, kaya start mo lang si Setchelin. Ba't pa 5 videos lang yung mga ano mo? Saka wala kang live. Main mo ba to si Setchelin? Agoy, gawa na panganay. Dali. Wait, si ano si Idol kay Wins naman. Tapos mag-end na tayo ha. Ayan, tignan mo, love na love pa rin ako ni Idol Henry, oh. Hindi umaalis dyan. Paano ba yung Kaywin niya kanina? Kaywin, paano bang Kaywins niya? Busy po ako sa school host. Ayun lang. Teacher ka ba si Setchelin? Si ano si Idol Kaywins? Ano ba yun sa Idol Kaywins? Ano ba yung spelling yung Kaywins? Kaywins vlog. Why ba yun? Kaywins? Sige, exact 2 hours ko na lang loads, no? Mag-date muna kayo dyan. Kaywins vlog. Dikitan ko yung mga ano, yung mga pumunta ng aking live. Kaywins vlog. Yan, clap na yan. Okay lang kahit alis na kayong dalawa, mag-date kayong dalawa. Need ko focus sa pag-aaral kasi graduating po ako ng college po. I see, nag-aaral ka pa pala. Yan, good luck po. Good luck si Setchelin. Oh, pagputihin mo yan. Si Setchelin. Focus ka sa ano mo, sa pag-aaral mo. Yan o, lalo na't graduating ka na. Graduating ka pa man din. Si Kaywins Vlog, bakit di ko maano si Kaywins Vlog? Di ko maano. Ito. Magko-comments tayo guys kay Idol Kaywins. Bihira ako mapunta dito eh. Pag nagla-live lang siya eh. Tingnan ko. Wala walang mga pula. 2 weeks nagluto ng ulam sa rice cooker. Yan, thank you so much Idol Henry. Idol Henry, PM mo naman ako sa ano, sa WhatsApp. Mag-date din tayo dun din. May pumasok na isa. Hindi nag-comment. Hindi siya nagko-comments. Ayan, nagluto ng ulam sa rice cooker. Sa Idol Kaywins, dikitaan ko muna. Tama yan, Ma'am Hetchelin. Focus ka muna sa pag-aaral. Sige, mag-date muna kayong dalawa dyan. Tapusin ko lang sa ano, sa Idol Kaywins. Kaya mo na yan sa Idol Henry. Love ko pa rin yan. Kahit di niya ako, ano, di niya ako pinipiin. Uy, flowers! Uy, kinikilig ako dito, Lods Tony. Si Setchelin, gawa ng panganay. Bilisan nyo, nagluto ng ulam sa rice cooker. Ayan o, isa rin to sa Idol Kaywins din o. Naka-sunglass din. O, diba? Sa Idol Kaywins, nagluto ng ulam. Comments muna ako dito. Naka 1 hour and 37 minutes na ako, Lods. Exact 2 hours ko na lang. Kung may oras pa. Si Setchelin, wala kang pasok bukas? Bakit gising ka pa? Anong oras na? 12:08 na. Whitey pa more si Setchelin. Tony Mix Vlog. Si Setchelin, bakit gising ka pa? Anong oras na? Same time lang tayo eh. 12 na. Sige, mag-date muna kayo dyan habang ano, mag-comments muna ako kay Idol Kaywins ng 5 videos niya. Tapos mag-end na tayo. Yan mo na yun sila EL3 kasi didikitan ko kasi mga yan. Active kasi sa mga yan sa akin. Holiday bukas po. Walang pasok bukas po. Anong meron bukas si Setchelin? Yan. Sino na umalis dyan? Nagluto ng ulam sa rice cooker. Yan. Makikikain po. Yan. Makikikain po. Anong meron bukas si Setchelin? Walang pasok bukas po. Anong meron bukas? Madaling araw na dyan, Ma'am Hetchelin. Beauty rest ka na para magbawasan beauty mo. Hehe. O magbigay na kayo ng ano, ng FB. Tatayong 3 lang dito. Umalis na sa Idol Henry.
Umalis na sa Idol Henry. Araw ng kagitingan po, host. Araw. Bakit dito? Hindi namin off. Hindi namin off dito si Sir Chilin sa ano, sa Hong Kong. May pasok daw yung alaga ko bukas eh. 1:38 na. O tama Lods, baka mai 2 hours ko na to. Dikitan ko lang si Lods, si Idol kay Wins bago tayo mag-end. Sige, mag-date muna kayong dalawa diyan. Magkuhanan na kayo ng FB niyo. Malis na sa Idol Henry, sabi na Idol Henry. Ako hindi na ako naka-edit, sabi niya. hindi na ako naka-edit. Yan. Masarap yung ulam sigurado. Tikitan ko lang si sa Idol kay Wins tapos mag-end tayo. Yan, magkuhanan na kayo ng magkuhanan na kayo ng dyan. Si Seth Chilin, mga Facebook nyo, kahit saan. Facebook, WhatsApp, or phone number, magtawagan kayo. That's Sony. Ay, yan pa pala sa Idol Henry. Narinig tayo, guys. Pero bakit tulang yung viewers ko dyan? Ayan, kapapasok na Idol Henry, naging 3 na. Iniban tayo na Idol Henry, guys. Bumalik ulit. Hindi ba? Masarap lang. Ayan, magto 2 hours na ako. Mag-end na tayo, guys. Dikitan ko lang sa Idol kay Wins. Masarap lang. O, for 20 minutes ko pa. Yan, kayo na lang active ko dyan. Yan, masarap ulam. Masarap. Sigurado masarap. Tikitong pang lang saglit sa tapos mag-end na tayo. Mag-date muna kayo dyan dalawa. Kaya pala di ka pa matutulog, Ma'am Hechilin. Wala ka pala pasok bukas. Saka Hechilin, inaantay kita. Magtawagan tayo. Ayan, sabi ni ni Lodsoni, si Hechilin. Ayan, magtawagan daw kayo after ng live ko, si Hechilin. Tawagan kayo sa sa messenger na lang daw. Mag-video call kayong dalawa. Sabi ni Lodsoni, si Hechilin, video call tayo mamaya after live ni ni host Hechilin, sabi niya. alam mo Lodsoni, kapag marites, yan, dagdag at kulang yan, sobra at kulang. Alam mo yun, mga marites, kung hindi kulang, sobra. Alam mo yun, napapasobra at si Hechilin, narinig, baka hindi mo nabasa yung message sa Lodsoni. Sabi niyo, Hechilin, video call tayo sa messenger may after ni host. Magtawagan tayo, mag-video call tayo sa messenger. Total holiday mo naman bukas. Video call tayo mamaya after ni Ayan yan si Hechilin. Ayan, baka hindi mo nabasa yung sabi ni Lodsoni. O diba? Wala natin boses. Haha, Lods, wala ako sinabi. Si Hechilin meron. Scroll down mo. Sabi niya, sige, scroll down ko. Sabi niya si Hechilin, yan, Hechilin, after ng live ni host, after niya madikitan si Kai Wins vlog, mag-end na daw, video call tayo, ha, sabi niya. Yan. Scroll up mo si Hechilin. Nasang sagot naman ni si Hechilin, tingnan natin. Agoy, patay ako yan kay MCTV official. Naku po, yari tayo Lodsoni. Naku, si MCTV official, boyfriend mo siya si Hechilin? Napunta sa akin yan, ha. Napunta rin ako dun, ha. Kung di ako nagkakamali, MCTV official. Parang pamilyar sa akin yan, ha. Wait, MCTV official, pamilyar sa akin yan. Sigurado masarap ulam mo, Idol. Wait lang, mag-comments lang ako kay Idol Henry. Ay, Idol kay Wins. Sabi ko sa Lodsoni, bagal mo kasi, naunahan ka tuloy. Wala ganun, host. Ay, wala ba? Sigurado masarap ulam mo, Idol. Boyfriend mo si MCTV official? Si Hechilin? MCTV. Pamilyar sa akin to. Napupuntahan ko na to. MCTV official, wait lang. Boyfriend mo si MCTV? Ayan, nadikitan ko na siya, Pamilyar sa akin. Ayan, naka-all belt ako sa kanya, Ayan, Lodsoni, search mo na yan. Para ma-search mo yung karibal mo, Lodsoni. Meron na pala nagmamay-ari na Lods. Hindi pa naman sila kasal, Lodsoni. Pwede pa yun. Hindi pa sila kasal. Di ba sabi nga niya, dalaga siya?
Oh, may pagkakataon ka pa, Lods Tony, kaya ibigay mo na yung ano, yung kung best mo para maangkin si Sis Hetchilin. O, tingnan mo, sabi ni Sis Hetchilin, no, sabi niya, Tony, hindi pa naman kami kasal ni ni MCTV official. Sige, suyuin mo lang ako suyuin. Malay mo, main love ako sa'yo. Di ba, Lods Tony? Yan, sabi na scroll down mo na sa taas. Oh, may bibigyan tayo ng moderator. Bao Mukha Manufacture and Store. Thanks for coming, Bao Mukha. Bigyan natin ng moderator. Sa Idol Henry naman sabi niya, bahala kayo dyan. Basta ako yung nag-i-edit, sabi na Idol Henry. Bao Mukha Manufacture and Store. Thank you so much for coming, my friend. O, diba? Yan, sabi niya, patay tayo dyan. Iyo, sabi na si Sechelin. Ayun, sabi ni si Sechelin Lodstone, sabi niya, di pa naman kami kasal, Tony. Suyuin mo lang ako, suyuin. O malay mo sa'yo ako may love, di break ko yung isa. O diba? Hindi naman nakikinig yun si MCTV dito. Si Sechelin, okay lang yun. Tahimik na ako, host. Tapos, andito pala yung parehas yung mga boyfriend at girlfriend mo. Sabihin sa akin, ano ba pinagsasabi ng host na to? Gaganon sa akin. Alam mo yung mga basher, si Sechelin, ako kasi pag binabash ako, walang pakialam sa kanila. Hindi ako magkakapera sa kanila. Hayaan mo lang silang ma-stress. Alam mo yung iba yung tinitingnan ng mga bashers, hayaan mo lang sila. Huwag mong pansinin, hindi ka magkakapera sa kanila. Ganun ako. Alam mo yun si Sechelin, tinuturuan na kita si Sechelin Lodstone. Yung mga bashers kasi, naninira lang mga yan. Hayaan mo mga yan. Ako pag binabash ako, walang pakialam. Okay lang yung dagdag views, 'di ba? Masira lang may stress ka lang. Ayan, matutulog na si yung amo ko. So, 45 mag-e-end na tayo, guys, ha. Idol, ayan, matutulog na si amo ko lalaki, nakakaya naman. Yan, mag-e-end na tayo. Bakmukda, didikitan nilang kita after ng mag-end ako, ha. Pasok ako sa kwarto ko. Yan, thank you so much, Idol Henry, kasi matulog na yung lalaki. Ayan, nagmatay na ng ilaw, nakakaya. Yan, good night, sis Hetchilin, Lodstone, thank you so much. Yan, dikitan ko yung mga pumunta ng live ko. Idol Henry, thank you so much. Bao Mukda, Manufacture and Install. I'm going to watch your videos after my live. My friend Bak Mukda, Manufacture and Install. So, it's time to end my live stream. Tony Mix Vlog, see you around po from Hetchilin. Thank you so much for coming, Bao Mukda, Manufacture and Install. I'm going to watch your videos after I end my live. Ayan guys, good night. Yan, so bye-bye guys, mag-end na tayo ha. Yan, good night. Good night guys. Lord Sonny, thank you so much ha. Lord Sonny, si Sechelin, Idol Henry. Bao Mukda, bye guys. Mag-end na tayo ha, bye. See you around po next time.